Naimbag nga bigat tayo amin kat itim i-share ko, ida ito nga bigat, iti devotion tayo kat may panggap iti katapatan. Kung natin siya ti Apo iti 1 Corinthians chapter 4 verse 2, moreover it is required and a steward that a man be found faithful. Ang pagiging faithful ay required dahil dito mo makikita ang isang Kristiyano, isang mananampalataya ay lagi pong nagpapatuloy at lagi pong gumagawa ng gawain ng Diyos. Doon mo makikita na siya po ay faithful. Dahil po ang Diyos po natin ay faithful. Matapat po siya sa bawat paggising natin sa umaga, meron tayong buhay, may hininga. Sa ating pagtatrabaho, iningatan niya tayo maging sa ating pamilya. Kanayan na tayo nga banbantayan. Kaya minsan nagiti blessing at dumtang tibiyag tayo kat masurprise tayo dahil po ang Diyos po natin ay faithful. Kaya tayo po ay gusto niya na tayo rin po ay magiging faithful. Dahil po sabi po ng salita ng Panginoon, a faithful man shall abound with many blessing. Kapag ikaw ay faithful, mas maraming blessing. Kapag ikaw faithful, mas lumalago yung pananampalataya mo. Kasi nga lagi kang papasa ng Bible, lagi kang nagpipray, lagi kang involved sa ministry. Kung mayroong ministry, nandyan ka. Mas lalago yung pananampalataya mo dahil po ikaw ay faithful. So ang faithful na Kristiyano, mapagkakatiwalaan. Mas bibigyan ng Diyos ng mga bagay na ipagkakatiwala niya sa iyo. Dahil nga nakikitaan niya na ikaw ay faithful. Isang antay kung mamauma nga garamid digitibanag nga para kini Apo tadayta tikay kayat na. DJ adak akanayon kadayjay banag nga para kinkwana. Kanayon mong idaydayaw isuna. Takuna nang arodan si kakat faithful asidagking ka iti blessing. Iso nga tultuloy tayo kumang agserbi kini Apo. Taniya po Diyos kat faithful ka na tayo. Nulakit di faithful tayo nga garamid dagiti banag nga para kinkwana. Ken faithful tayo dagiti banag nga pakaiday-dayawan na. God bless. Good morning po sa ating lahat.